Yon mga ka-service crew, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Lester Culinares. At ito na naman tayo mga ka-service crew, samahan nyo ako, magluluto ako ng adobo. Ngayon, adobo lulutuin natin, adobong baboy, pero gagawin natin special mga ka-service crew. Samahan nyo ako, let's go! And welcome to Yan mga ka-service crew, umpisahan na natin. Lagyan natin ng konting mantika. Lagyan natin ng konting mantika mga ka-service crew, konti lang. Lagay natin yung bawang. Sibuyas. Sama na din natin yung sili mga ka-service crew. Ayan. Konting mantika lang linagay natin. Kulong yan mga ka-service crew, lagay natin yung baboy. Ganda kasi ng buntot nun eh. Ayan mo na, dalawang patalo na. Lagyan natin ng oyster sauce mga ka-service crew. Ayan. Lagyan din natin ng magic sarap. And haluin natin. Sige, bili ka. Ayan mga ka-service crew. Ayan na yung ating baboy. Pakuluin lang muna natin siya saglit mga ka-service crew. Tapos ilalagay natin yung patatas. Ay, lalagay pala natin yung paminta mga ka-service crew. Paminta. Takpan muna natin. Ito na siya. Haluin natin. Ayan mga ka-service crew, lagay natin yung patatas.
Ayan. Then, lagyan natin ng toyo. Lagyan rin natin ng suka, mga ka-service crew. Saka natin takpan ulit. Pakalain lang natin siya, mga ka-service crew. Yun, mga ka-service crew, buksan natin. Yun, kumukulo na siya. Sarap. Adobo, mga ka-service crew. Sugar, mga ka-service crew. Soya. Luin natin. Ha? Yan, takpan ulit natin, mga ka-service crew. Yan, mga ka-service crew. Malapit na siyang maluto. Yan, mga ka-service crew. Yan, ito na siya. Alambutin lang natin yung patatas, mga ka-service crew. Padang na natin ulit, mga ka-service crew. Yan, mga ka-service crew. Malambot na yung patatas. Lagay natin yung itlog. Lagyan natin ang Sprite, mga ka-service crew. Sprite. Then, takpan natin ulit. Ayan, mga ka-service crew, ang ating adobo. Special adobo with egg and Sprite. Sarap, mga ka-service crew. Ngayon, papatuyuin na lang natin siya, mga ka-service crew. Yan, mga ka-service crew, yung ating adobo. Oo. Yan, mga ka-service ko. Luto na siya. Yan. Luto na. Lalagay natin yung yan, mga ka-service ko, ang ating adobo. Yan, mga ka-service crew, luto na ang ating special na adobo, mga ka-service crew.
Kung nagustuhan nyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Les TV. Thanks for watching. Bye-bye.